ako. O Inday. Inday kanire. Kumusta mong duha, Dolanday? How are you? How are you, Dolanday? How's your weekend? Ilabi na sa mga suking tigpaminaw sa inyong programa, mga gapnod sa kinabuhi. And most probably to your listeners, of your life. Itago na lang ko sa pangalang Delilah. Just call me Delilah. Na problema na mo na kung bana, Dolanday, nga usa ka foreman. Yes, you know, Dolanday, I'm a big problem because of my husband. My husband is a poor man. Very poor man. Wala na foreman min, samot na nun mi kapobrihan eh. That's why we're poor, because my husband is a poor man, Dolanday. My goodness. Pangalan sa kong bana si Timmy. My name, the name of my husband, Timmy. Timmy boy. Natawag sa iya si mga kumanan, foreman Timmy. Yes, there's you know, call him, poor man. Hey, poor man, Timmy. Kung trabaho lang, magaling gini akong bana, Dolanday. Ako ginang ikapanghambog. You know, my husband is in a work situation that is very good, and very nice, and very creative, and very deadly. Kung patrabaho ni mo gikan sa pagkamason, panday, From Mason, carpenters. Yes, that's true, that's true. pag-welding, Welding. Cuddling. You know what is cuddling? Magkanal ba? Kana magkanal. etc. Dolanday. all around ding akong banang si foreman Timmy, Dolanday. My husband is all around like a bathroom tissue. What you think, huh? Apan pinakakuyaw po niya akong bana. Kung babae ng isgutan. But my husband is there's a secret. Dolanday. It's a dick hunter. Very diddly. Tinuod ba na, Dolanday, kung imong amo adarit utro po ng mga tao? If your boss sick boy and also your foreman is sick boy. Go timer. Kamu diya, doling anak po pa mo? And it is a story of the saga of Balasi. Anak mo. Sige na lang. Hindi nagsugod.
Ang gap na sa kong kinabuhi. Ano yung story of the star ko kaya why? Okay, nini. Ito po. What happened? No! What happened? Pang, Bang. asa man yung project adaray mong kuan no? Ano mo ang baon ako na gibalot og ganing dahon saging. Pahugot. Ang kay na ang yung sutan nimo diya kuan lang inununan nga budburon. Di kay la langsa, di kay la langsa, kada kay nagluy-a. Kani mo, salamat kaya ni mo. Kaya asa man imong project ron pang. Sa kuan mi, nami trabaho sa Kalinan doon. Ano siya kanang Pero wala story building. dili dito sa may Marilog banda wala. Kalinan lang. Kalinan lang. Okay, sige. Kunya, Ano asa mo ka orasa mo uli ana? stay in man mi dito weekend na kauli. Anak. Jinjin. Papa. Dali anak bi. Papa biki. Karon na puntang Sabado magkita po na anak. Pasilubong ka! Sige na, papalit kong toys dito. Sige pa! Bye pa! Okay. Pagkanay ko, kwan pa dito na ito. Ikaw pang internet pa! Kauban mo na mo to sa kondo kay sige mag-iyon na. Pangayo og gisi mo papa kasi singko ta kay para mag-internet ang Diyos. Anak, ayo sige ko ganang pundo kay bugoy ganang bataan na. Ako dalawa ka siya papa pa! Ito ray magbayaran ng iyang internet. Bugoy ganang bataan. Kaya yan yung sila pa niya papa ni naman mo ata. Sige, lumulokan mo siya papa. Ako na kasi kung gis papi. Gaya na lang na para wala yung samo. Oo. O 15 na. Sige ha. Stay in lang dito. Oh. Tingnan si kagayag kuyo ka ng bataan. Sipat kayo na. Dugagin lang na. Oo, ko na ina. Gata ka pa kundo ha. Saan naman noon? Bantay ka na pa kundo kay... Ayaw lagi mo anak. Ay nako. Bang, stay in may dito. Unsa? Grabe stay niya. Kadurahan ng kalina, di ka kauli di pang. Ayaw ko pag inahanapang. Dua rabi amin mong anak di pang. Ang among boss, si Boss Anton rin maguli-uli. Di ni pwede mo sabay. Di na ko pwede biyahan mga tao dito. Basta magunsa na. Ayaw ko pag Pero masipatan na sila gilyar dito. Labitoy. Lakulisaw. Ano ba kayo na? Pang, ako ay ko anak pang kaya ako. Kanang imong amo si Boss Anton. Sigurado na nga mauli na. Kanawa ko kabalo. Muli. Kabalo ra ba jud ko ang tahanan na? Kabalo ra ba jud ko ang tahanan na? Sige ra ba nagbaik-baik na? Basta mo na yung muli daw siya. Sabayan na lang ako. Pero, lagi, ingon mo, nangiyo mo si Boss Anton nga. Ako din matanaw sa mga tao. Nandito na ko niya pakayugon. Bantay bitaw gid ka ha? Bantay gid bitaw ka pang. Sinarong man. Di pa gud televisor kasi mo ha? Ay gud dol kay na imong takdan ka na imong amo imong Boss Anton mo kay Iya naman. Suraban ba kayo na? Iya naman. Kay Bobby madala ka ng babae na. Nag-asara na madto. Silong na guda. Di ko pasalamat makita natin trabaho. Mao gani man dali sa mga kay pangutanan nimo imong nako si mo. Oo, saan? Mo pa na siya tanda kay alias? Ay na paglabot-labot ang kinabuhi sa tao. Ang importante na ako yung trabaho. Tagaan ko yung trabaho. Ha? Hindi si takda na siguro na silingan na ito na siguro na nag-tismis. Maunay kita madugay ang tismis. Sige kay mo gud akong nako na gud. Mo biya na imong gisulti sa kuwapod. Yan. Kaya na to sa silingan to, sa kinsa kauban dia. Subalo ka to silingan na to dia gabi. Dahil po diyan kauban pa. Pero kita mo uli.
Ano di ba na, boss? Ano di ba na, boss? Good morning, boss. Oh, good morning. Asa si Furman? Si Timmy? Forman TV, tara, boss. Oh. Timmy boy! Ay, bagan doon. Ano? Nawala nga kung panyo na kay panyo nga pula niya. Ako yung puro mga gamit ko kay kuna ko pang power mula ba sa mga bike. Teka, boss. Bitoy. Hey! Achep! Achep, kalinan! Boss, ano yung manawamanan, boss? O, tanaw, okay na ba, boss? Ano na? Doy, tuturado na? Sunado ni boss! Ya, libilado na. Ibilado boss! Gigabsan na nga ni Gilier. Ay, boss. Ako na literaja dyan. Magkano is my name. Okay, go. Ano, iwi man lagi na? Iwi lagi boss! Iwi lagi boss! Ang tabaho ng Gilier ka na si Boss Anton. Sorry kayo. Sorry kayo. Sorry boss Foreman. Tara, tabagan ka gatoy. Pastila ni si Bitoy pagkawahinog ka ni trabaho Wala na. naman kanil. Sa mga bitawan na niya. Bitay na kikibukton ba? Boss, pwede siyang balik kung kaya balgarita, boss. Hindi ka mo si Boss Anton na gusto niya. Baba. Ano mo balik ba dito? Ako i-check ito, boss. Ano yan po ba ako, boss? Check sa mga ito. Kamugit pa nga batay ka mabebe. Boss, liwat sa mabili mo. May niyo pagkasundog sa kong style ba? Style niyo pag-asang-asang lugar. Style pag din. So tiyan mo, adto kayo maglay lugar. Ay kipagsulti niyo doon pangalan. Lahi kinang pangalan niyo. Para atyo boulevard ba? Boss, murag, wala yung kita mag-fix-fix ka rin, boss. Signal lang away, signal sa site. Ano naman na, lahi na imong text ni mo. Sinaya ninyo, kamo ba? Salamat kay boss, mo. Ako mo, gipatay mo ng cellphone. Ina ko, signal. Kanamon na sa gusto. Wala yung gusto. Wala yung gusto. Wala ka kay Sildo naman niya. Bado ba doon na? Kauli na kita. Kung agan ako na kay mahigay niyong performance karon. Boss, salamat kay boss. Sa nama, boss. Kung atsyop na ba mo ni boss? Adto na kayo na. At sa ko nito kaya, naman ako na magbahay kay Huwag pa, Domingo, magbahay ko. Pero masal tayo magpula nga panyo, ha? Tim, Sige, boss, may problema na. Oo, tiwasan na na. Dapat mahuman ako ng bigasad, ha? Bosin na ni, bosin na, para mahuman na. Ay, sabi ko po, isip na mga ka. Pangkuhan, panglod-lod mo. May... Smell. Ano sa mga gagawin mo ba? Oh, mami. Ay, okay pa rin magtambal. Salamat. Ba, pagbuwag na yung na ako eh. Ay, namulawa. Ganahan ka ba ka? Ayok sa abahang, ipinanda ka pang load, ha? Wala naman. Ganahan ka ba? Wala naman ganahan. Ito ba mo? Kasi labas mo na ako. Sige. Ano ni? Ayok sa abahan, sabay ta. Ako na bahala sa inyo, ha? Oh, sige. I miss you, Timmy. Ganahan kayo. Sige. Salamat kayo, ha? Ayok sa aba, ha? Sinisin akong bullseye. Nagka-bullseye na siguro. Oy, boss! Baba taron, boss! Oy! Miss Simba! Iyalaran sa kalulay! Hoy, nasa
Asa na po kagikan, Forman TV, bukuya, gini mo Forman, oy. Bitaw, Forman. Tamo niya, ikaw kulisaw, siga pila-pila. Oh. Through line. Boss, baba na ta, boss. Kay hapon na, boss. Kaulit ta ba? Kay... Sama kaya. Automatic naman. Tara. Sa ikarga na sa multicard na mga gamit niya. Multicard na puti. Ano multicard na puti? Sabi, ako drive, boss. Ikaw na lang. Siyempre. Ikaw lang yung drive. Ikaw na sa boss. Kaya ako lisensya dala. Kung may nagkabaw din mo, kung may credential. Din! Oh. Gipalitan di kakuan mga manika dito na kalina na gipalit. Si Annabelle na. Saan ka ang six uy? Uli signal Tawagan ka nga ng out of coverage area ka, nga naman. Manguli signal sa site bang. Balo kaya ka nga sundunon pa man dito sa kalina na mong site. Abi na kung kanang Daptin Highway ro. Pastila niya mo. Wala gi. Sa mga oy. Kung kayo ka ba? Kabalo ka nga, blago to yung tawag niya out of the number you dial is not your number. Please dial your own number. Kapoy kasi palinaan ng babae kasi tubag ba? Sa mangka. Way signal. Kalina na lang, way signal. Kasi pa pinagkalinan di ay. Palit ko glitson man ako para sudano na to. Be, gutom ni nung gutom. Sige na. Remit, be. Asa mang remit? Ang ambe, asang ambe. Nara, kanisa okay. Ano? Dos. Ha? 200? Sabot ka, God. Asa na sinudo ni mo? 800 ang adlaw ni mo. Purman ka, 200 sa iyo remit ko, ha? Sagot daw ka, katimiha ka. Sutsud talaga si boss lagi oh. PSL do. Ikaw timoy, ikaw ba na natin mo, ha? Uy, nanay mo, Sildo, hawa diya, ay! Kung binuhangan na yung purman ni mo, yung amo ni mo diya ka si Anton. Sige, pababayaran na niya ng mga kuwan niya. Ay, dami-dami na mga mukha butang. Kasi kita may naghatag ka ng kwarta. Sige, sabahan mo doon agad ako nag sa kalibo. Oh, ano naman kayo sa kalipo lagi? Lagi ka ginataguan yan. Lagi ka ginataguan. Ipit na ako. Ipit. Si Kuan daw. Mo na para na kayo. Kumuna, unda na yung trabaho ni mo. Ikaw rin binuhangan na yung amo ni mo ba? Ay, yung amo, tupo na ba na kasi ibang babae na niya. Ano ang aming sila siya ha? Nagkwaya na yung amo naman ba? Adaritag yun. Nagudi ko ba? Mamita na mga maipit na lang. Di na mo paak na yung brake yung bike. Para matumba na siya. Ila ni mo. Bikog-bikogan na kanina yung amo mo na na. Ay, nagudi. Sige, nagudi. Ukada na kinagili. Ila ni mo. Duhakin na yung skali mo eh. Wala na lagi. Mura lagi. Ako naman, paundamo nga na ako diya. Wala lagi. Skali mo. Duhakin na yung skali mo. Last no, 500. Wala ginilain. Mura gina. Nagiday ka tanawan, nagiday ka gitaguan pa ako. Ako timuya kay ikaw timid. Tapos ako nga guguha kay... Masakpan na rin ako, do! Nga na ako'y gitaguan, do! Gabson gina ako ng imuhang kwan. Ay, wala na, ha? Pagukad na diha. Para nakakayo po ba? Takdan juga ni mong amo ni mo. Yan na. Gawas ako eh. Tawag ko sa mga basket kasi saan si boss mo? Tawagan ko di ko magsabak. Hello, boss. Oh, hello. Boss. Hindi ko rin. Boss. Manawag ko rin mo mabusa. Sa ano, kailangan kong pan. Sawa nga. Wala. Huwag ba na boss? Babay. Dali. Usapang ka. Sige, mga una ta. Ay, ganyan na eh. Mga una ta. Dali.
nabigugan ko. Paaga akong kiting. Gusto mo ba lang na yung ayaw ikinto? Ayaw ikinto. Ayaw ikinto yung bagsak para di mabitugan. Sakita kita kong bagdag ito eh. Hindi di pa, uwi. Ganun galagawa ni Giloy. Pagdampin natin na itong mga bisikleta, basing malasbagan sa din. Iungot naman break ko na ni ba? Ay, tulak na lang na ito, boss. Isubidahon din kayo. Lagi ito yun eh. Isubidahon, mag-English, may takunan doon. Ay, galaw Kinakabos. Hindi mo kapit na sa linita niya na. Masao lang. Tarawagan akong bike niya. Kinapakan ko lang. Sige ako, ibahala, boss. Ako ibahala niya. Ano bang takunan ron? Galaw-gawa. Ano sa may linita? Nakita gining. Kanila, hello? Saan mo kung ano na yung break mo? Hello? Hello? Hello, boss. Oy, Tim. No, like, okay. Boss, may buntag, boss. May bunta naman niya. Akala na ako mga kita eh. Sabi ko, gago. Asa rin ka karon, boss? Naon rin sa may takunan banda. Bike-bike, Mila George, may banda. Doon, Mila George. Nag-bike din ba ron, boss? Boss, Ano sa problema? napa ko yung iyo, boss. Ano yung yun mo do? Kasi manawag akong asawa si mga ba? Kasi mga tahanan ba kung asa ko? Kanya? Yung na, boss, Bing, nag-escort ko sa inyo nag-bike mo. Kaya na naman na yung Boss, may problema. kasi manawag ba? Yan. Balik lang ko yung na-escort ko kay para may agency. Ako magdala sa motor. Okay. Kanta nag-bike ka. Kaya lang. Bilyan. Paminawa pag wala yung istorya siya. Usa na, boss. Ano niya? Sa problema niyo? Sige, mabidaw ko. Hello? Ingna, boss, nga, ingna na akong asawa nga, na-escort ko kay nag-biking ka. Ha? Pero mato kong kalinan, balik ko. Ano, nag-ayab dito? Ay, napungotahan na, boss. Liwat ko kunin mo. Mahigit din mo pag dundog sa kong lateral Ano box. daw, bulabog na kayo sa daw. Tandamay na si Gilier, otro pa na ba na, Margarita, rabat iya. Kasi mo na, tinagdanay naman eh, mga lakaw na tabusay. Sige. Salamat po sa. Sige. Boss, salamat po. Mayo na kayo. Sige, matupag ko na. Ilinita rin. Kinigit ko ba na? Pagpulya sa din yung boss ko, pulsito yung Ikaw dahil, multiplikan mo dito. At ako at tutulit mo nang kakuha mo, sinuha kay Ping-Ping sa maguday nyo ha. Kabalo ba yan? Sige, matupag ko niya sa may ilinita. Lako ko ha. Ha? Domingo? Bulagaw ka? Lipay galita nga, nakakalis balay kay para kumpleto. Tao niya karon mo atoy no kag bulakaw ni noong ka nga. Ay, matao ang kasimi, oy. Kung magagawa ka na, magkatulong man yung malapalapag di ka ka. Ha? Magpuyo lang di ka din Domingo dyan para kwanta magbaling-banding ta magpamilya. Di, lagi kay, ano na siya, Hastilan! problema ni mo. Ang amo nagtawag, mapa-escort daw siya, kaya nag-biking sila niya. Escort? Na daw sila, nabikugan siya to sa rugkuan. May takunan, naroon yung mga banakon niya, ako niya. Balakon, nakagigay mga balang kundatan niya. Mga balang makakon. Adiya, nakakaya. Ikaw ba? Yung ba gini mo, no? Stella ninyo? Ulo ka na sa linya. Maulaw? Or bang maulaw? Sino kay atuman ko anong gano'n? Sam, sugot ko dili. Sugot na lang. Hindi, ha? Magtarong, ha? Ang tarong nga ganun yung style mo. Kaya gani mo, Tarong nga ganun yung style mo, yun. patsok gani ko kay amo, para nga okay siya yung hatag din na skuha. Bantay bitaw ka, bitaw. Bantay bitaw ka. Kaya kanimong amo, rabali mo. Kaya kaya nabikugan mo, sagot, atuan ako dito ba? Ako tanon, takungon ta dyan mo na yung amo ba? Ha? Importante. Dangas lang ang agdang yung amo. Ay, ano ba?
Uy, babae ko na nakarama. Sino matun ako? Sure. Balik na ko na yun. Pawiyato mo pula ka panyo. Sige lagi na, sa baag, hindi mo eh. Ako'y kasi sa Domingo. Trabaho. Parang mo itong akong kaila. Nga trabaho sa Domingo, kaya halok pala doon. Ano man to ni Timmy? Nakarider ka, magtingog, nagbike niya, nagmotor mo lang ito. Tuta, juga. Na, ay ginilay ito lumano ning tawangan at tuon ako sa kalinan, be. Yung lain pa yung malawas lang. Lain ko, Diyos. Kaluoy ni mo yun. Sino yung lagi para madali na rin. Ito ba si Kwan? Mami, hindi ko pang palit ang balbing. Hoy! Mao dyan yung mga binuhatan, di mo nag-escort. Wala na yung mga escort sa rin yan. Bakit kay katawahan ka? Walang kulang ka yan. Ay, nagyapon na. Sagay mo kayo. Galuyak ka. Ha? Mangalay ka din eh. Ha? Kaya naamang ka din eh. Ha? Asa man mong amo? Nasukatan ako tayo mong amo nagmotor. Di namin i-retouch. Di naman namin i-retouch. Okay. Magugas ko din eh. Magubo ko din eh. Kasi kay kulang kayo mga libet. Kinariyatak na rin mo si mong babae di ay. Wala lagi. Magwahal ko na eh. Magugas ko, magubo ko din eh. Baby! Baby! Ulawan ta diri ba? Isigar-gara mo. Hoy! Kasilingan ninyo nila eh. Wala akong para si Timmy. Nakahiro kayo, liwat si Ramo. Tama na. Liwat ka mo, no? Liwat ka si mong amo. Tama na. Kung ito'y kalaki sa kumbana doon landay. Kadako-dako sa sweldo. Kamay ra kay mo remit sa kuha. Kinabali lang ko mo remitan. Kabalo mo doon landay. Katulo na na po rin nasakpan ba? Kaya po ni mabagoy. Luod ba na? Naliwat-liwat na sa amo? O sa ilang area mo, mong pitirada. Ang bagi daw ko ninyo, Vicky. Naglibog na dyan ko ba? Tulanday. Paabot ko sa inyong tambag. Waliyog talaga kong patukar. Sa pag maldito kay na kong bana. Pero palangga kay na ko na. Ato din hinalang. Dagan kayong salamat and more power. Inyong suwat magtatampo. Delilah.